sana mauspusan. Hindi yung anak at ang bilyo. Basta itsura ka na. Papuntan, may nag-endorsement ng Consul Mabit, ng Consulor Kenneth, o Sandako, ikay kayong bandad, Brian. Sigero, at kung number kayo, punta sekretarya, at ang anak yung mag-aral, ng gasala, talagang bisala mag-aral, kung ganyo kita mo, diskusokan ka lang. Salamat po. Kaya sila ng dahilan, para eta makapag-aral, ang anak tamo, rin kapatid tamo, karang State University na alana ng bayan. Kaya naging kaya pari sa umana ni Kapitolyo, ang Poy Municipal Government through Mayor Titanco at saka Governor Delta, yung kami board members, kaya may kami pondo. Kaya State University ni Dabso kaya naging lang dito, eno mamasay rin kaya tanganan kaya kapatid namin makapagbayaran ng college. Makanya ning masasling ang kami yung Ryan, Governor, Vice Governor, Congressman, Congresswoman, Mayor, board members, Mayor, Vice Mayor, Downtown Municipal Councilor. O itong masasling yung Ryan, yung mga benefits na kinatapang constituents. Di kayo, ano ko volunteer kayo na saludo ko kayo. Huling magservisyo kayo kay katamong probinsya, kay katamong distrito, kay katamong balen. Volunteer. Ala na kung mag-fix sweldo. Sabi ng Bob Delta, inanay, karang volunteers, anong kayo, ako karang ng barangay health workers, nanay community workers, talagang kontrati ng message sa delivery na lang, masating na pagkayayan. Sana dining organisasyon ni lagi yang atyo, lagi na kayong bendisyon na ninyo may paya, bang anita, itang kaya kayong servisyo, kaya kaya tamang kabalen, kaya tamang distrito, kaya tamang probinsya, tuloy-tuloy, kaya tang kaya kayong kayagyuan. So, nagkakata namin pangadi, yung may problema tamo, kaya may alabas almost 2 years, yung pandemic, ngeni level 1 ni probinsya ng Kapampangan. Sana, nagkakanta namin pangadi, sana, can December 25, birthday ng Jesus Christ, at doon tamo, kaya mayupaya na totally, ala na sana, in COVID-19 ay hindi makanita, ibalik na na kita normal. Kami baby, hindi katama man makapag-aral ng face-to-face kay eskwela, huling. Normal na kami baby, yung matsula mo kitang 10 square meter at computer lang. So, paano ko? Ingapong gino, isto sinawag tamang tayo-tim, naus kayong puso tamo, bisan ng kumpas, alala ka dyan. Huling anak na katamo, kalukuran na katamo. Advance! Merry Christmas! And Happy New Year! Matagal po salamat for member Nelson Calara. Opo. Dini po concern namo, tigtitan ko. Umunang-unang dili po, i-konsala kumari ko po, Mapit Mendoza, ako po Consult Kenneth Luman. Opo po. Consult namin po yan po, makatapinan minipulipitan na kayo po hindi pa karini. Kaya pilit na po sa lolo po po ngayon. At i-Consult Kenneth po, yan po yung tutong tao. Para sinabi na talagang panindigan na po. Opo. Kaya po na pag nakakita po dito, yung Consult Mapit Mendoza. Kaya nga po akong kumari ko po pare. Acknowledge kayo po ulit ikit naman po ito tuwa yung matikasan sa masaking magandang board member. Yung sa nakapalit yan. At alam po yung
Depo. Tangkiligan tala ko, reke katamo. Kasi masakit yung gugulayin, kareng malawo. Depo, ito po kalimon ni BM Kalara. At wahan naman po in board member. Yung pangampanya tayo po. Kano pa naman sinabi ng parang Brian, yang po insuporta mo kareng magana ka, kareng organisado, kareng mapanyaw, ken local government unit, po kakalimuan ka. Kaya maskin manatili kong bagay, so hinapit na ka na ako, basta balo kong sasawag kayo, kareng may malalabalit, bibigyan ko, mag-extend ko kong sawag. Ali, uling ko pare kay paring Brian. Uling panuwalan ko, ing kapatiran nyo. Uling panuwalan ko, na insawag ko. Ano ko ay nakuman sa sweldo, pero sasaw kayo kay balanabalit. Kalupad daw yung naman ay nga kong balana Shokeri, buong Pampanga chapter yan palay ni, pasalamatan niyo naman. Kasi imerong tamo mo naman daya. Kumbaga, usually lalapit kay kami, syempre kami, naman tatanglan ng 4 districtong kalupa ng board member, kami Conscious Kenneth po kasi, ang kami mga palit. Kita mo po, sana tuloy-tuloy pa rin, ipamanyaw po, akakit ko naman, maski niyang pandemya, maski niyang traffic, maski karemisa, maski niyang munisipyo, sasaw kayo, pasalamatan niyo po ito. Ngayon po, kami makailangan kay kayo. Po, ang kawaran niyo po pasibayo sa inyo. Yan ko po malakas yung lugmong mag-re-elect. Uling balo kong liningap ko pa rin sa sakupan ko. Kareng lagapalit at Shokeri, pamutang niyo ko po. Nung ko itong sinaw, kareng may malanakalit. Namino na ako pong tinagal. Balo ko dinakit ako rin tagapalit kaya lubod na kayong nga chiko kang konsyalahan makalino. Pero ewan mo po may nalakaran ko po kay pamagluklok ko. Aliwa mo po itang lagyo na nga chiko. Balo ko sinaw ko totoo at menildihan ko totoo. Na anyawaran ko pa si Bayo po sa yun, aliwa mo po yung boto yun or boto na din pamilyayo. Sana akangampanyayo kami. Ulitan ko po, na ako po makalino, talasawa na ako po. Pag siya na Mamic Mendoza po, sana makalimuan, numero 6 yung balot. Salamat, parang labi. Itutunan ko nini, nakalabesis ko, sabihin kayo kayo, makarap ko. Makatapilang beses yung kung lepitan, kaya kung di pa ka rin eh. Kaya pinpulsan mo nyo po, yung ayun. Ako, yun naman pong meto, hindi po makablock, constant Kenneth, parang Kenneth ko, hindi po yung yung tao, baka sinabi na talaga, panindigahan rin. Hanggang may mag-reply kay chat mo na, kaya bigla ako ninasabi. Kaya po, metong yan naman po hindi, karang katamang dapat iboto. Uling ini po mapanyaw, yan naman pong tao. At tutuyan po talaga. Pakilala kayo po kayo, parang Conscious Kenneth, unod. Salamat, paring Brian. Samantala na kay pamitago na ini kasi para pasalamatan na kayo. Anyang kasulungsungan na may piting ni quarantine. Dengan TRP ng parati tayo makakit. Then grupo ng paring Brian na nasisimba kami kay Kurganti. At sulangan, ilang mamantago. Dito tayo naging sispan. Habit ko ilang magbantay ng checkpoint. So, salamat kay support tayo kay local government unit ng palit na rest assured na parati kami nakalangkabot din. Every time, ini panganang ko na yung laban kay politika ini. Every time na lumaban ko, susuportan niyo ko. Kaya talagang number po natin. Pasalamatan ko kay kanakong puso, kay kanakong isipan, kaya pera rin kanakong pamilya, ay kalingalita. But ita naman pong pekalbing boto ka na ako, ita naman marinia kasi
kinadunag, naman may mas pang-booking konser. Nakatago na natin sa pinansa na akma yung pamamayanan ng bayan. Kaya ba't kayo palakat kayo munisipyo, kinadunag po yan, pwede pala ng mayor. Kaya kaya masaya na committee. Halos 15 years na tatang na yung committee na appropriation. Ano mo ka rin ang kanin ng talang budget ng barangay. Katatabi na nagpunta ngayon sa api kaya rin, ikay nga bayabe, paano mo na nang meron sa tatang Vice Secretary mo, o rin ang siya na tinantalang ambulansya rin labing anong barangay. Tapo, sa napagdawala po rin atin ang talang pondo. So, ulit ako po, yung kitang po din, naman importante kaya kami ano ang uli. Naman importante ikuli kang pink, naman importante ikuli kang green, orange. Basta pagmasdan nyo rin yung grupo may aliwa kaya pare-pare bang kang second papunta kang munisipyo. Kung siya sumagin kaya tayo sumagin, rather for independence, di kami kaya titakong konti. Pero uling metong kami kapag nasa sumuyo yung balet, ikwaming niya biyate. Itinag na nilapit kami yung panterya. Tempo programa tayo kay munisipyo lang itong lang. Dapat sana makapokus tayo kay more on health. Pero etala kung di na ng tenggang programa, tuloy-tuloy scholarship program, education, health, PA, tenggang agriculture. So tuloy-tuloy lang po rin niya. Takal po salamat na kayong support tayo kayong grupo mo. Salamat po. Matikas tamong konsel. Anyway, lahat ng salamat kayong invitasyon nyo. Kasi akakita kong makilupot ni wala nang panirong laban ng pandemic, laban kay ikutan, laban kay pamanuyo, servisyo. Nakasalamat kay contribution nyo kay Katambalin. No need to finish. Bago naman, matalento kayo para sa pamanuyo. Dahil ang kampanya namin inulat. Anyway, lahat ng salamat kaya tamang pamutang tinig ko namin. Pero isa ka pagkakot ng Sarkena. Magkatayo pa ang pila ka. Pamilita na natin. Alam mo sa Christmas party. Alam mo kanini. Pacay Christmas party, pasti karendahan naman eh. Anyaman Christmas party tamo. Anyaman party tamo, tingnan ko doon. Sabi ito katanakan eh. Wow. Muna yung may pasalun ka, at para mo yung buhay, ang isang peso. Mambiyalas tayo. Bali yung Parlor Games kasi. Lakon po pa po rin nabi ko, timumani na yakap. Dato salamat. Salamat. Makalino. Lugar na ako siya. Tingnan na ako ng Parlor Games kay Christmas party. Kasi kaliguan tapang kaseryosuanan ninyo. Maghanap tapay siya. Huwag kasi anak isip kaya anak, alalang problema. At anak isip mababayan. Aliwa naman tamang kalusayan. At yung talagang ito, at yung tutwa ka lang kat ko. Masyado naman anak isip. Ali, pagpiano tam. Hoy! Sige, PKB na kasi.
Jin. O yan din na, yun na. Sige. Yan. Kaya ang pisa makiyabe, pumilalak yan eh. Hoy, yan nyo. Sadinala na yung bago. Sadinala na yung piti. O, pitikan mo ba? Yung kapit niya, takpan mo yung matamang kaili. Pitikan mo. Ano pa? Hoy, Ang liran eh. yan na. Pwede na. Okay. Kaya ang pisa, pumilalak. Muna tayo. Buka lang dyan. Game. Ewan niya, dudurog daw pa niya. Eko, manyambut pa siya dinurog tayo. Nagkano dudurog, bakit ka manyambut niya? Ne, o patras ka pa niya. Patras. Doon sa kaleta pa siya. O, pitigan. Sample niya pa. May patakpan ng mata. Mali, may patakpan. Ano sige pa? Sample. Okay, may paturan yung boto. Kailangan namin tuturan yung bote ha. Uwa. Pero pwede paturan nga niya. Takpan niya. Okay. 1, 2, 3, go! Shoot! Next. Ate natin. Ali, kaya tayo mag-start. Yan, okay. 1, 2, 3, sige. Sige na, takbo mo sa 1, 2, 3, go! Hoy! Sige, okay. Diretso, yan. 1, 2, 3. Hop! Ay, butik na ng mata. Makanyan mo eh. Makanyan na. Okay. Masakit na yan. Kaliyaw, may nyaya. Sige. Sarali. Sige. Ano sige, dyan ka na lang. Okay, 1, 2, 3, go! Hoy! May kasi yung sinepo mo. Go! Ay, ito. Okay. Yan. Paano nga? Talawit na? O talang tutod. Yan. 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 O. Sige. Kaya na ng piano, o. Hoy, may kardinal na yan. Yan. Hop! Yan. O. Takpan mo natin. Yan. Okay. Ay, alis sa mo. Kaya may apilit ka niya. Labin na. Ito ka ba ito? Baka yun ay. Sige, next. Bilis. Hoy! Bilis. Kaya mo na yun. Sige, isa rin na rin. 1, 2, 3, go! Go. Kami mata mo na. Takap, mata. Takpan mo. Bisa juga kayo, Ron. Yan. Sige. May ko yan. Sige, kabala ko. Yan. Sige, pagpalit. Sila na lang ngayon, nagwala. Yan, ganun. Yan. Kapuok lang niya. Oh, dinala. Ay, tingnan eh. Sige, pwede ulit. Go. Oh, yan. Sige, kakalalain niya. Yan, kakalalain. Matatakot. Ay, ang kakatala ni... Oh, ulit.
ulit. Dali. Katakot gulo. Ano ba? Sige, pwede umikot. Boys. Gagaling ha? Gagaling? Gagaling? Oh! Nakabaya. Ha? May bilis. Hoy, takap. Yan. Ay, sige, takap pa. Yan, Ken. Yan. Yan. Oh. Hop! Yan. Ba't may bilis na rin din? Takap. Hop! Yan. Alam. Takap. Ay, ini kaluwete yan. Takap. Takap. Hop! Yan. Takap. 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 Okay, okay, okay. Bote ito naman. Galing, galing, galing. Galing na. Galing. Oh, last.